What's up guys? It's me again, Joy Mayanggat, ang inyong Ilocano vlogger. So for today's video, samahan niyo po ako na mag-unpack ng ating mga parcels guys from TikTok shop. From TikTok, ayan. Actually, matagal ko ng plano to kasi naipon-ipon na yung mga parcels ko. Halos 3 yata to. Pero yung iba ko pang mga parcels na open ko na sila guys kasi lahat sila kailangan ko nang gamitin. And pati rin naman tong mga i-open natin ngayon. Kailangan ko na din naman kaso sadyang pinigilan ko lang talaga yung eagerness ko na wag mo na i-open para lang may ma-content. Tsaka ipakita ko sa inyo kung ano yung mga iba kong gustong orderin, yung mga hilig kong. Kita niya naman yung bag yan. Actually, bag ni Erica yan. Yung classmate ko. Hiniram ko lang para pagbagan ko ng aking laptop pagpapasok sa aming pag-OJT-han. Pero, naiuwi ko kasi wala na akong bag na malaki. Yan lahat ng parcels ko na i-open natin. Samahan niyo ko guys. Dumating na parcel ko guys. So ito siya. Bale wala na siyang bayad. Order ko. Nakita ko na sabon. Honest Glow. Uy, 5. Pero parang 5 yung order ko. Nagisip ko lang. Pinakauna talaga na. Anyamanin. Yung unang dumating na parcel sa akin, libre siya. Sample lang siya from TikTok shop. Ayun, so nag-affiliate ako sa TikTok. Ayun, so may nagpadala sa akin ng yung belt nilalagay dito, pang workout. Tapos mula nun, sunod-sunod na yung mga orders, ganun. Syempre, may commission naman tayo dun, diba? And ito po yung Honest Glow na sabon. Ito. So, at kung itatry ko man to, siguro dito muna sa katawan ko. Huwag muna sa para makita kung effective siya. Iwan ko na rin sa board. So, ito naman, Flash Express. Wala din siyang amount, so hindi siya nabayaran. Ayan. Mocha brown. Yun, boutique women's cloth. Uy, ganda. Ganda ay. Ito. Ganda naman ito. Ano? Ay, ang ganda ng tela. Sakto din siya. Ayan o. Makapal yung tela niya. Okay, sa TikTok. Ito. Ito yung pinakamalaki. Huling dumating. Ayun, nakabox siya. Alam ko na to. Kasi order ko to. Yoto shoes. Flower siya. 277 pesos only. Nabudol ako dun sa live sa TikTok ng mga lovers. Kaya hindi na ako ang ganda! Ang ganda! Uy, nagbuyat! Ganda! Ang ganda pa sa personal. Pwede na for its price. Hindi rin gagawin yung paa mo. Oh, 277 pesos lang to guys. Ayan guys, so worth it ang pag-a-affiliate naman. I-share ko lang kaunti yung experience ko as a beginner sa pag-affiliate sa TikTok. Noong una talaga pahirapan na makakuha ng free sample. Pero nung
nag-post lang ako ng about dun sa belt ng isa. Di ko naman in-expect na mag-trend siya. Tapos madaming bibili. Sa more than 500 na yung bumili. Ayun, nakaabot naman siya ng syempre, konti lang. Tapos nakabayad ako ng boarding ko ng mga 5 months. Yun yung ginamit ko for 5 months. Tapos, kung hindi naman pang boarding yung pupuntahan, para sa mga luho ko, ganon, or sa mga pagkain, alam mo na, groceries, ganon, sa boarding, mga gamitin ko sa boarding. So, ayan guys, so, itong 3 products lang tong shinare ko kasi ito yung hindi ko pa kasi na-unbox. Pero, yung mga iba kasi na natanggap ko na is mga, aside dun sa body shaper, meron na natanggap na dry fit, na long sleeves, scented candles, so based na scents for rooms, ganon. 2 body shaper, magkaibang shop, yung nag-send sa akin. Hindi ko na maalala yung iba. Wala ko maalala. So, ayun nga guys, kahit sa simpleng video lang na to, na-share ko kung paano yung life ko as an affiliate. Beginner pa lang din naman yun, pero malaking tulong na yun para sa mga katulad kong estudyante na hirap mag-budget, kinukulang sa allowance, ganun. So, malaking tulong na talaga yung pag-affiliate dun, guys. Isipin mo, naka 5 months, hindi ko alam kung 5 months, pero parang ganun katagal yung mga nabayaran ko ng boardings ko. Tapos, nakabili pa ako ng mga grocery, mga snacks ko, mga luho ko, dahil sa pag-affiliate, guys. Pero ito, hindi alam ni mama to. Ngayon ko lang sasabihin sa public. Tapos si papa, alam niya na nag-affiliate ako, pero hindi niya alam kung ilan yung kinikita ko. Hindi ko sinasabi, guys. Yun yung isa home technique din minsan. Para makapagtabi rin tayo sa mga isi-send or sa mga ibibigay ng ating mga parents, kailangan din natin maghanap ng pagkakakitaan, di ba? Pandagdag din sa ating mga gastusin. So, sa mga kapwa kong nagsisimula pa lang na mag-affiliate sa TikTok, huwag kayong maubusan ng tiwala sa inyong sarili. Mag-post lang kayo na mag-post. Huwag kayong titigil dyan. Basta be consistent lang, guys. Hindi porket konti lang yung viewers mo, yung followers mo, ay titigil mo na yan. Hindi, be. Ako nga, nag-start ako ng ilang followers ko lang yun. 100 plus, ganun. Pero ngayon, 1K plus na sila. Yung konting followers pa lang yun, pero malaking tulong na yun para makakita or makatulong sa inyong mga videos para at least mas madami pa rin nakakapanood or nakakaalam ng mga products nyo, di ba? Minsan nga hindi rin naniniwala yung kaibigan ko nung nag-withdraw ako hanggang sa pinakita ko yung laman ng TikTok account ko. Hala girl, hindi ako maka-withdraw. Ang haba ng pila dun sa ATM ka ko. Tapos pag open ko sa TikTok, naalala ko may pera pala dun. May pera sa TikTok, guys. Kailangan nyo lang talagang maging porsigido sa pag-post. Ayan. Yung konting tips, konting advice from me. So, sana nakatulong ako sa mga kapwa ko mag-affiliate or nag-affiliate sa TikTok. Yun lang, guys. Thank you for watching. Mag-subscribe kayo ha. Like, comment, and share. And bye-bye. Thank you, TikTok.